So, what's up sa inyo mga kapito? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At welcome ulit sa panibagong episode ng Uncle D Basketball Tutorial. Siyempre, nandito dito na naman tayo para magbigay ng mga tips, okay, para sa mga kapito natin, para sa mga subscribers natin, sa mga followers natin dito sa ating YouTube channel, na mga kapwa natin, arbitero, mga referees. Okay? So, bago tayo magsimula, gusto ko lang bigay sa inyo ng maiksing pagpapaliwanag tungkol sa pag-officiate natin. Okay, mga kapito, lagi natin tatandaan na sa pagre-referee natin, iba-iba ang mga liga, iba-iba ang mga laro na bawat pinipituhan natin. Okay? Lagay natin yan sa isip natin. May mga senaryo or may mga sitwasyon na mag-aano pinipituhan natin, di ba? May mga mapupuntahan tayong lugar, may mga napipituhan tayo na yung mga players na nando doon maga hindi makukulit, sabi nga sa normal na salita. So madali silang i-handle. Okay? Nasanay sila na ginagalang talaga nila yung mga referees ng maayos, yung mga officials. Nasanay sila sa ganung sitwasyon. Okay? At may mga laro naman na talagang mahirap pakisamahan o mahirap i-handle ang mga players. Diba? So, ang mga referees minsan, diyan ako prostrate. Okay? Dahil minsan, dalawa, tatlong tawag o tatlong laro, liga sa ibang lugar, eh okay, walang problema. And then suddenly, napunta nila sa ibang lugar, na-stress sila, na-pressure sila. Yan na yung time na nag-iisip sila na itutuloy ko pa ba yung pagre-referee ko. Okay? So, ganun ang mga senaryo na nangyayari or mga sitwasyon sa mga kapwa natin referees. Mga kapito, lagi natin tatandaan, na lagi ko lang naman pinapaliwanag sa inyo na ang larong basketball, okay, kung paano tayo pumito, paano tayo pumupunta doon sa mga venues, eh naka-categorize yan, okay? Naka-categorize ang mga laro ng mga players. Okay? Ibig sabihin, habang tumataas ang level ng basketball ng mga players, nagiging komplikado yan. Hindi ang katulad na tumawag tayo sa Mosquito Division and then Midget Division, eh magiging kaparehas yan ang tawag ng tinatawag na Junior Division at saka Senior Division. May iba yan. Eh may iba't may iba talaga yan. Lalo na mga kapito, kapag ang mga players na naglalaro ay talagang marurunong at mataas ang level ng kaalaman sa larong basketball. And then at the same time, katulad ng sinabi ko sa inyo, nakaka-encounter tayo ng mga coaches na talaga namang halos din natin masikmura ang mga sinasabi during the game. Okay? At minsan napapatulan pa ng kapwa referees natin, diba? Na ano naman natin yan eh. And then minsan may mga instances pa na napapatulan ng kapwa natin mga referees ang mga audience, okay, dahil nagtuturo ng mga masasamang salita, okay? Ganun din yung mga players, mga coaches na talagang sabi nga eh, kakaiba ang mga ugali. So na-encounter natin yan. Eh, lagi lang natin tatandaan yan mga kapito, hindi yun basihan o wag yun maging pamantayan natin na susuko tayo sa pagpito o yung pagre-referee. Okay, wag nating gawing basihan yon. Ngayon, ano ang magiging basihan natin para magpatuloy tayo sa pag-officiate natin at i-continuous natin ang karir natin sa pagre-referee? Of course, number one, mag-aral tayo. Okay? Pag sinabing mag-aral tayo ng pag-officiate, nandiyan ang mga house rules and regulations. Aaten tayo ng mga seminars, aaten tayo ng mga workout. Okay? Sa ganyang sitwasyon, ay mapapalawak natin ang ating kaalaman sa pag-officiate at magagamit natin yan sa loob ng basketball court. Mga kapito, napaka-importante na mag-aral tayo ng rules and regulations personally. Okay? Kasi mahirap mahanap ang mga tao na magle-lecture talaga sa inyo
patungkol sa mga rules and regulations ayon sa gusto nyong malaman. Lalo't lalo na inuulit-ulit ko, ang rules and regulations ng basketball ng FIBA ay Ingles. And then, ipinapaliwanag na mga ilang lecturer tulad dito sa ating YouTube channel ng Tagalog. Mahirap mahanap ang mga lecturers na ganyan. So, pag nagkaroon tayo ng mga opportunities or nagkahanap, nakatagpo tayo ng mga tao ng ganyan, makinig tayo. Okay? At the same time, magkaroon tayo ng tinatawag na self-study. Okay? Sa self-study natin, kung mayroon tayong mga katanungan, naguguluhan tayo sa rules and regulations na yun, pwede tayo magtanong, and then at the same time, kapag nalalaman natin yung tama o accurate na sinasabi ng rules and regulations ng basketball, i-apply natin yan dun mismo sa laro. Okay? Ngayon mga kapito, ang gusto kong bigyan ng punto sa vlog natin ngayon ay yung mga tips na pwede nating ibigay sa mga kapwa natin referee kung paano maging maayos na referee sa gitna ng laro. Okay? At naiwasan natin ang tinatawag stress at pressure na yan. At hindi tayo susuko, of course, sa pagpito. Hindi natin iisipin yung pag-give up. Okay? Or yung ayaw na lang tayo sa mga sitwasyon na nakakaranas tayo ng mabigat na laro. Okay? So, bigyan natin ng tips sa mga kapito natin kung ano ang dapat gawin sa loob ng basketball court habang ang laro ay medyo intense o talagang intense. Okay? Lalong-lalo na kapag pumipito tayo sa mga tinatawag na commercial league or open league. Magkaiba kasi ang tinatawag na tawagan o pituhan sa pambaranggayan. Medyo may kagaanan ng pambaranggayan, ano? Hindi ganyan kung walang hiya yung mga players dyan, nakukontrol yan ng maayos. Okay? Habang tumataas ang tinatawag na level nga ng division ng laro, okay? Or yung tinatawag na sitwasyon ng laro katulad ng semi-commercial na commercial league and then open league, yan, hanggang sa pro league, pahirap na ang dinadanas ng mga referees dyan. Okay? So, malalagpasan natin lahat yan sa pamamagitan course ng pag-aaral. Okay? Ng tamang pag-aaral at tamang pag-o-officiate sa loob ng basketball court. So, huwag tayong huminto na lang basta-basta sa mga pag-aaral. Okay? Magbasa tayo and then umatin tayo katulad nga ng sinabi ko ng mga workout, ng mga seminars, sa mga tutulong talaga sa atin para makakita tayo or makamit tayo ng mga tao na matagal na talagang pumipito at ayon sa kanilang experience, nakita naman natin at napatunayan natin na hindi talaga sila nag-give up sa kanilang career bilang basketball referee. Ngayon, sa tips mga kapito, unang-una, pag referee ka, maging competitive ka. Okay? Be competitive. Ibig sabihin, pag nag-referee ka, huwag kang papailalim sa mga players, of course, dahil ikaw ang nag-implement ng rules and regulations ng basketball. Hindi po pwedeng magpapasinda ka sa mga players. Okay? I-implement mo lang ng tama yung rules and regulations at ipakita mo sa kanila na competitive ka. Nagtatrabaho ka talaga. Ipakita mo sa kanilang focus ka sa laro. Nagtatrabaho ka talaga at competitive ka. Sa ganung paraan, sa tip na yan, kumbaga, nakukontrol mo ang laro. Pag sinabi naman kasi control of the game, hindi naman ibig sabihin yan may one-sided ano tayo. Iwasan natin yung mga one-sided na yan na may pinapaboran tayong team. Hindi. Ibig sabihin, kapag kontrolin natin ang laro, i-implement lang natin ang rules and regulations ng tama. Okay, at wala tayong papanigan sa dalawang team. Wala ang titingnan ng mga players. Okay? Pangalawa, ilagay natin yung sarili natin sa tama. Okay, ano naman yung tips natin, Tagalog naman? Paano ba natin ilalagay yung sarili natin sa tama? Diba? So, napaka-literal ng ano natin, ng tips natin. Ibig sabihin ng mga puna o mga criticism ng mga meron, ng mga players, or ng mga coaches, huwag natin yan papansinin. Okay? Huwag natin papansinin yan. Kasi dapat ilagay nga natin ang sarili natin sa tama. Okay?
pagpunta natin doon sa basketball court, sa sinasabi lagi na expect the unexpected. Okay, lagi na natin yan isaisip. Lagay na natin yan sa ano natin, sa isip natin at saka sa dibdib natin, na meron at meron pwedeng mangyari doon sa loob ng basketball court na mape-pressure tayo. Okay? So, ibig sabihin, ang matagumpay na referee ay mahaba ang pasensya kasi pi-prepare mo yung sarili mo. Pag alis pa lang ng bahay, pi-prepare mo na yung sarili mo para maging mahaba ang pasensya mo eh. Pag nandun ka na sa basketball court, i-apply mo na yon. Alam mo na yon. Sabihin mo, oh, ito, may mga mangyayari na ganito, may mga worst scenarios na mangyayari yung mga ganito. Expect na natin yan, pinapaulit-ulit ko. Okay? And then, pangatlo, huwag tayong maging matigas pag referee tayo. Okay? Kapag alam mo na ang coach ay nasa likuran mo, bulong ng bulong, okay? Ako ano-ano sinasabi, magbingi-bingihan lang tayo, huwag na natin pansinin. Okay? Kasi, pag pinansin natin yan, okay? Eh, magkakaroon lang tayo ng problema. Kung bulong siya ng bulong, kasi may ano yan, may mga techniques ang mga coach. Okay, bumubulong-bulong yan sa likuran mo. Parang inaano ka. Okay? Sinusubukan yung haba ng pasensya mo. Habaan natin ang pasensya natin kung hindi naman karapat-dapat talaga na bigyan ng tinatawag na penalty. Wag na, kasi dyan nag-start ang problema. Okay, magkakaroon lang ng argument ang coach at ang referee. So, wag na lang natin pansinin yung mga ganun scenario unless nagkaroon na talaga ng direct na kapag humarap ka, karinig ka talaga ng profane language galing sa coach. And then, you have the authority na i-implement ang tinatawag na rules and regulations ng basketball. Okay? For a meantime, mabaan natin. Okay? Ang ating pasensya. Ang gawin natin, umiwas na lang tayo sa coach na yon. Ilayo na lang natin yung sarili natin. Alam natin na mainit na ang ulo niya. Huwag na natin ilapit yung sarili natin doon. Hindi na natin kailangan na ipamukha pa sa kanya na ganito ang rules and regulations. Hindi na makikinig yan, mga kapito. Tatandaan nyo yan. E kapag mainit na ang coach, anong pinakamagandang gawin? Umiwas na tayo sa kanya. Okay? Kailangan tulungan na ng ibang referees, ng kasama nating referees, ang kapwa natin referees, na ilayo na yung kasama natin sa ganyang sitwasyon. Kasi commonly may mga nakasama talaga akong mga pro referees na talaga, mga gagaling na referees. Yan ang nagiging problema ng mga pro referees, kasi iniisip nila magaling sila, kaya matigas sila. Gusto nilang ipaliwanag talaga sa coach na ganito, hindi na nga, mainit na nga ulo eh. Tapos te-technical mo pa yung coach kapag hindi nakinig sa'yo. And then, te-technical mo ulit, nang galing sa'yo ang dalawang technical, ito thrown out mo yung coach. Patay tayo doon. Ibig sabihin, pwedeng sumabog ang laro. Ma-interrupt ang laro ng matagal at pwedeng hindi matuloy. So, mga kapito, yun ang tip ko sa inyo. Okay? Umiwasan lang tayo. Iwasan na lang natin yung mga ganyang sitwasyon. Tabahan natin ang pasensya natin. Okay? Kasi, talagang dumarating yung mga ganyan. May mga coaches na malakas talaga mang asar. Okay? O, kumbaga, huwag ka nang tumulad sa kanila. Okay? Huwag mo na lang balikan. Tabahan natin ang pasensya natin. Okay? And then, yung pang-apat, sinasabi na sumunod sa daloy ng laro. Okay? Oh. Naintindihan nyo na yan. Tagalog na Tagalog. Ano yung flow ng game? Kung ano ang flow ng game, sundan lang natin yon. Wag na wag tayong gagawa ng isang sitwasyon na tayo mismo ang magpapabago ng flow ng laro. O i-interrupt natin kay ang laro yung flow ng game dahil sa atin. Okay, wag mga kapito. Yun ang tip ko sa inyo. Okay? Kasi hindi lahat ng laro, katulad na sinabi ko sa inyo kanina, pare-parehas yan. Okay? So, ang magaling na referee dapat maramdaman yan. Okay? Yung, kumbaga, tinitingnan natin yung mga reaksyon. Okay? Tinitingnan natin yung mga reaksyon ng mga players. Okay? Yung mga meron. Okay?
na pwedeng makapagbago ng tempo ng laro. Okay? Doon tayo dapat pumukus. Hindi dahil gagawa tayo ng isang desisyon para mabago ang tempo ng laro. So, katulad na nga ng sinabi ko kanina, magkaiba talaga ang tinatawag na pagpito sa magulong laro kaysa sa smooth na laro. Okay? So, maliwanag sa atin yan, mga kapito. Ang kalima, mga kapito, huwag tayong sisigaw. Okay? Iwasan natin sa mga kapwa ko referees, ano? Iwasan po natin yung sumigaw tayo bilang basketball referee. Okay? Huwag na huwag natin gagawin ang sumigaw. Okay? Sabi nga nila, kung ayaw mo masigawan, huwag ka sumigaw. Okay, ganun lang. Ibig sabihin, pag ginagawa kasi natin yung pagsigaw, hindi na tayo narerespeto ng mga coaches at ng mga players. Nawawala na yung tinatawag na respeto. Okay, so tatanda natin yan, ano? I-relax lang natin yung boses natin. Okay? At ito ay makatutulong para mabawasan ang pressure, yung pag-relax ng katawan natin. Kalma lang tayo. Huwag na huwag tayong sisigaw during the game kapag nag-o-officiate tayo. Okay? Pang-anim, ipakita mo ang iyong kumpiyansa. Yung confident mo, yung kumpiyansa mo na nakapokus ka sa laro, ginagawa mo yung trabaho mo. Okay? So, ibig sabihin, pag confident ka, hindi naman yung ibig sabihin, mayabang ka. Okay? Kasi, nami-misinterpret yan ng mga kapito natin na confident ako. Pero, yung pagiging confident niya, na dadivert yun sa pagiging mayabang. Huwag ganun. Okay? So, laging sa tanda natin yung pagiging confident ng referee, yung paggawa ng trabaho sa loob ng basketball court, na makikita sa kanya physically, ginagawa niya yung trabaho niya, nakapokus siya. Okay? So, ibig sabihin, ang pagkuha ng mga ng respeto sa mga players, naipapakita yan sa itsura mo. Okay? Yung itsura mo, yung ugali mo, boses mo. So, lagi yan nandiyan dyan. Paano mo makukuha ang respeto ng mga players at ng mga coaches? Yung itsura mo. Okay? Itsura. Yung physical mo, yung itsura mo. And then, yung boses mo. Kung paano ka makipag-communicate sa kanila. Okay? So, dapat ipakita mo sa mga manonood, sa mga players at sa mga coaches, yung tamang imahe ng isang referee. Okay? And then, pang-pito, of course, huwag mong bigyan pansin ng mga meron, katulad nga na sinabi ko sa inyo kanina. Okay? Yung meron lang yan eh. Huwag tayo pa-apekto dyan. Kahit anong gawin ng mga yan, wala tayong personal na problema sa mga yan. Lalo't lalo ngayon na uuso ang pustahan na yung mga violent reaction talaga dyan. Yung mga magmumura talaga dyan. Pero ibig sabihin, yung ano natin, huwag natin pansinin lang yan. Tanda na lang natin yan, mga kapito, no? Kasi kung mahina tayo sa mga ganyan, papansinin pa natin yan, nagiging wala yung ano natin, yung pinag-aralan natin ng matagal sa pagiging referee. Huwag tayo pa-apekto sa ganyan para bumaba yung kalidad ng officiating natin. Okay? Para tumas tayo, nag-grow tayo pataas. Kasi pag pinatulan natin yan, nag-grow tayo pababa. Okay? Ibig sabihin, ang pang-walo naman, tuloy na natin, yung mga tanong sagutin natin ng maayos. Kapag nagtatanong ng maayos, sagutin natin ng maayos. Ibig sabihin niya, nakikipag-communicate si coach, nakikipag-communicate ang players sa'yo. Pero yung mga iba ng tono, argument lang ang gusto, huwag na natin pansinin. Kasi wala namang mayayari pag argument, pahaba lang yan. Pag tanong man ng maayos, sagutin natin. Lagi natin tatanda yan. Ano? And then pang siyam, gumamit tayo ng tamang pananalita. Sir, ganon, malumanay lang. Huwag tayong gagamit ng mga salitang makaka-offend sa kanila. Okay? Laging ano na tayo. Laging professional tayo makipag-usap. Okay? Sir, ganito po ang nangyari. Ganito. Okay? So, ganito po. Bakit natawagan niya ng ganito? Ng ganito. Okay? So, gumamit tayo ng tamang pananalita.
sa pakikipag-communicate sa mga coaches at sa mga players. Okay mga kapito, and then yung pang-sampu, of course, laging malamig ang ulo. Oh, literal na literal yung mga tips natin. Ano? Malamig lang ang ulo natin. Gaya nga rin sinabi, eh, part niya ng pagiging relax, kailangan malamig lang ang ulo. Lagi, alam nyo mga kapito, kung paano maging malamig ang ulo. Ang magandang gawin nyo, nakapokus lang talaga kayo sa laro. Doon sa mismong laro. Okay? Huwag kayong mag-focus sa mga player, sa mga tao mismo. Okay? Kung si Juan na mayroong problema sa kanyang attitude, huwag kang pumukus kay Juan dahil masamang ugali, mapangit maglaro. Hindi. We are not talking about the person. We are not talking about the people. We are talking about the game. Okay? Focus tayo sa laro. Mag-focus tayo sa game. Okay? Huwag tayong humanap ng isang violation or ng isang infraction sa isang player dahil masamang attitude ng player na to, pangit ang ugali ng player na to, nananakit ang player na to. Ibig sabihin, ina-anticipate mo na sa sarili mo, sa utak mo, sa damdamin mo, nagagawa na naman ng mali yung player na yun. Hindi. Huwag tayong ganon. Aangat lang ang pressure natin. Okay? Magiging tensionado lang ang sarili natin kapag ganon tayo kunito. Tanggalin natin lahat yun sa katawan natin, mag-focus tayo sa game. Kahit sino ang nakakumit ng violation, ng infraction, na nag-violate ng rules and regulations, pumito tayo. Authority, isang pito, malakas, at atakehin natin. Okay? Nawala tayong tinitingnan kung sino man yan, nakakumit na yan. Okay? Kahit si commissioner pa naglalaro, wala tayong pakialam doon. Masa nakapokus tayo sa laro. Okay? So yun mga kapito. So, sa vlog na to, gusto ko lang kasi ini-enance or gusto kong bigyan ng pampalakas ng loob ang mga kabaro natin na sa pag-officiate ganun talaga. Okay? And then suddenly sa mga tips na to na binibigay natin, natututo naman talaga yung mga kapwa natin arbitero na sumusubaybay dito sa ating channel, nagkakaroon sila ng ideas. Okay? At the same time, of course, alam nyo naman ang tinatawag na game management. Di ba? So, pag binigyan kayo ni Uncle B ng mga tips regarding kung paano ang tamang pag-referee, of course, minimix yan sa tinatawag na game management na lagi naman natin tinuturo kung paano ang game management. Di ba? So, ibig sabihin, ang ano kasi, ang larong basketball, hindi talaga yan pure 100% scientifically. Okay? May tinatawag dyan na mini-mix ng referee dapat ang sitwasyon. Okay? Hindi ibig sabihin nakapokus tayo always by the book. By the book. Okay? Kailangan magkaroon tayo ng tamang kaalaman kung paano i-manage ang isang game. Okay? So sa patuloy ng ganyang sitwasyon, kasi may mga game management naman tayo na mga vlog, paano nagkakaroon ng game management sa vlog. Diba? So yun mga kapito, mga kamoders. All in all, sa vlog natin, ibig sabihin, ang referee talaga, ang effective referee, nagiging maayos ang kanyang pagtawag kung wala siyang emosyon sa katawan at nagtatrabaho lang siya. Okay? Kung anumang mga sitwasyon na pwedeng magpataas sa kanya ng pressure, huwag na lang intindihin. Okay? Ano sinasabi ka ng iba kasi, madali namang sundin niya ng LB ganyang mga sitwasyon. Kaya lang pag nasa court na talaga, hindi na mapigilan. Nadadala na talaga sa emosyon. Pero sa ganyang mga tips o paano man yan. Pero yan talaga mga kapito, try nyo lang yun. Ano? Na ang key kasi, ang susi, mula pa lang sa bahay, bago pumunta ng court, i-ano mo na yung sarili mo. Prepare mo na. Okay? Prepare mo na talaga. Ang mga referees kasi na nagkakaroon ng problema mga kapito,
ang totoo, hindi sila prepare papunta sa doon sa venue. Eh, hindi sila talaga naka-prepare. Hindi naka-prepare ang emotion nila. Okay? Physically prepare sila, pero emotionally hindi prepare. Kaya nga, yung mga balag natin ng ROP, lagi sinasabi ni Uncle B na, kailangan, bago ka sumalang sa kahit anong liga o kahit anong laro ng basketball, you are physically and emotionally prepare. Okay? Prepare na prepare ka. Expect the unexpected. Okay? Nasa utak mo kasi part yan talaga ng trabaho natin. Yan ang karir natin eh. And then habang tumatakbo ang panahon, kapag gano'n na ang nagiging ano mo, mindset mo, okay na yan lahat. Wala nang problema yan. Kahit pa sino tinatawagan mo dyan, kahit mga NBA players pa yan. Kahit mga PBA players pa yan. As long as na, yun talaga ang yung ano mo, ang mindset mo, okay ka na. Wala nang problema yun. Eh mga kapito, so yan ang ating vlog ngayon sa araw na to, March 8, araw ng Biyernes. Of course, nakapag-vlog tayo, nakapag-share tayo ng ating experience, mga tips sa ating kapwa-arbitero. Okay mga kapito, so yun, shoutout na lang sa lahat ng mga kabaro natin. So dyan sa may NCR South, shoutout sa lahat ng mga SBP, okay, samahan ng basketballista ng Pilipinas dito sa NCR South, nagpapa-shoutout. And then syempre shoutout sa lahat ng mga taga-Iris referees dyan sa may Pili, Camarines Sur, shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng mga kabaro natin, kapito natin sa masulok ng mundo. Shoutout sa inyong lahat. Mag-iingat po lagi kayo. At dito ko natatapusin ang ating video at magkita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. God bless us all. Peace out.